Grabe. Wow! Hello mga kuwigel! So, yun po. meron po tayo ngayong Jumbo Lechong Ulo ng Baboy. At meron tayo ditong suka na maraming sibuyas at mang tomas. So, bago tayo magsimula, Paray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng Pinoy po sa ano na to. Sana po mapagaling po lahat may sakit. Amen. so let's... Bye! Ay, tanggalin mo natin. Hihiga po muna natin siya. Tanggalin mo to. Yan. Wow! Ang laki! Ang bigat. Yun. Ooh! Tayo po ako. Yan. Grabe. Init pa. Umusok. Musok. Yan. Wow! Usok. Oh, Anong plato? Ang init. init. O sige, yan sa'yo na yan. Ang laki. Init. Ah, Ang subo po. Lutong. ano? Oh. Kain po. Meron po. Balik natin yung sausawan. Ang sarap! Yung... Sarap. Kanyang. Suka. McDonald's. Ang laman, no? Maingat. Oh. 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 So, Thank you po. grabe oh. Kapal ng laman. Wow. Thank you. Oh. Grabe. Lambot. Lutong, no? Bala. Nate, sibuyas na may konting suka. Kain po mga kuwigel. Sarap. Oo nga, bala. Thank you. Grabe. Kuha lang po kayo. Ang lambot ng laman. Ang crispy ng balat. Juicy ang laman. Sarap.
Sarap talaga. Tamang-tama lang yung timpla nyo. Mm. Yan. Tignan nyo guys. Ingat. Wow. Wah. Mm. Yung mga taba ko yan. Yan. Wow. Happy. Happy. Wow. Wow. Juicy. Oh, mainit pa. Sobra. Init. Kain lang. Init. Kunin tong tenga. Tingin na. Hmm? Tingin na. Ah, tenga? Ay. Pinila pa ng ganun. Kunin mo. Thank you. Nandiyan mo lang rin. Ito yung paborito niya at tate. Oh! Ano to? Kain po. Wow. Oh, ano? Ang bako mo ito. Grabe. Ang daming laman. Hmm? Yan. Dami po nito. Kumain ko. Naman. Thank you. No. Grabe, first time natin ito. Ulit. Init. Bago sarap. Yan o. Pangarap namin to eh. Talaga ba? Ingat. May na po sa init si Lisan eh. Kaya ako bilang panganay. Wow. Patubig ma. Thank you. Sarap. Sige, kuha. Ingat. Saan ba yan? Bigla mo ko eh. Wow.
Yan. Ito medyo may part pong malalambot na. Yan o. Thank you po. Yan. Naulan. Sarap. Ang bait naman ni ate. Love you. Ano? Oh, na. Oh, sorry. Init. Maya po magsha-shoutout po si nanay. Mas masarap siya sa Mang Tomas, no? Pasensya na po sa tunog ng ulan. Mga taba-taba, hindi po natin masyado kakainin. Kasi baka di nyo na po kami makita sa next mukbang. Kaya hinay-hinay rin tayo sa taba. Mag-exercise din tayo. Oo. Ang galing natin to. Wow! Dami yung laman. Mata. Mata. Tingin mo, taba. Ingat. Sobrang daming laman at ng taba. Ingat po. Talsik. Sarap. Bako ko laman. Ito rin gusto ni tatay mata eh. Try mo. Grabe oh. O, daming laman. Laman. Huwag dito laman. Dami. Sarap. Wow. Mainit pa rin hanggang ngayon, no? Kulob kasi. Init. Grabe bitin sa kain eh. Kaya pa nito tayo. Hindi ko. Wah. Nabuto na lang. Init. Ang init. Sige. May kasi talaga sa init eh, no? Pag tinimpla ko yan ng kape, palalamigin yan eh. Sige, oh. Ako kukuha. Yan, thank you. Yan, dami pa palang laman dito. Hidden meat. Oh, Init lang. medium rare. Pero yan pa, puro buto na. Oof. Yan.
So, gusto ko ito kunin, pero di ko na. Nag-enjoy ba kayo? Yes! Yan, habang namamapak sila ate at si kuya, si Bunso, ay magsha-shoutout na po tayo. Shoutout po! Yan, shoutout po kay Zoe Sena ng Olongapo City. Thank you so much po kay Plus Ultra, Jaya Channel, Diamond Squad. Shoutout kay Kyle Dana Cardenas and Ferlen Cardenas. Hello Clint po. Pachu ng Pampanga. Kay Nolly Banting, hello po. Hello Kay po. Ma'am Yuku Baby. Kay Christy Malano, hello po. Sheena Show Moto. Shoutout sa family niya sa Negros Occidental. Patalag sa family. Rian Centeno, shoutout sa mga apo niya. Si Norin Azrile Magisa. Aina Zulieka Centanyo. At Amari Denise Aguilar at Nanay Hello po. Amy, thank you so much po. Diamond Squad, shout out Kakay Cardenas and Ferlen Cardenas Hello po. Hello! Init! from Malaybay City, Bukidnon and Cardenas family. Hello po. Mon Reyes, Ann J. Agaraw, Labayan, shout out family Agaraw ng 13 Martires, Cavite. Hello po. Inday Burakday ng Cebu City. Thank you so much po kay Nida Rico, Jacqueline Lakap ng Abu Dhabi, UAE, Jennifer Alceo Isla at happy birthday sa kapatid niya. Sa August 4, Geraldine Pascua. Happy Hello birthday po. Birthday. Demet Diquimpo, Edsel Boncayo na San Pablo City. Camille Torres, Hello po! Lisa Yamamoto, hello Hello po. po. Losa Calderon, Family Aga and Family Rojas. Hello po. Talin Inocencio ng Arab Emirates. Shane Amante, Urea Eli Nagaki ng Tokyo, Japan. Hello po. Oni Bautista and family ng Nueva Ecija. Abigail De La Cruz, kay Ninfa Cook, hello po. Kay Ma'am Maria De Leon. Gara Camarillo Sami ng Basilan. Jaira Marie Curvy Katigbe, Gabin Hamile. Ronaldin Nunez ng General Trias, hello po. Ina Orebuk ng Dinalupihan, Bataan at sa mga family niya. Giyaw, family. Michelle Amano, happy birthday sa pamangkin niya sa August 6. Kuwa Carlo at sa lab niya. Leodesa Edsana Navalon. And Rishan. Sian? Kay John Harold Gonzalez. Hello po. And kay Aiza Cabada. Hello po! So, itutuloy na lang po naman yung pagkain ng lechon, ulo ng baboy. Sobrang sarap po talaga mga kabigil. Kaya lang, masyado na pong mahaba yung oras natin. Kaya maraming salamat po sa inyo at maraming salamat sa Thank you po. Diyos dahil parati po siyang nandyan para gabayan po tayo. At hanggang dito na lang po, kaya bigla na lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.